magandang araw mga tangay. Sa video ko na to ay gagawa ako ng aking personalized face shield. So meron akong dalawang face shield, yung itong isa, yung pang everyday ko lang na isinusuot, or yung pagpupunta sa mall, sa grocery, or sa market. And itong isang aking si Minion face shield, yan. Para hindi naman ako magmukhang welder. So, lagyan natin ng konting dekorasyon para ma-personalize at hindi ako maging mukhang welder or yung mga nag-iispadahan dyan or magmukhang helmet na lang ito. So, let's start! Sa materials, ang aking mga gagamitin ay ang aking mga recycled na mga materials like the ribbons, the beads, and sequins, sinulid, glue gun and glue stick, and yung ating double-sided tape. Okay, so pag simulan natin ay first sukatin muna natin yung haba ng lace at saka ng face shield. And gupitin natin, and the rest ay kailangan natin na isa-isahin gupit-gupitin for the design later. So bahala na kayo kung gaano kadami ang gagamitin ninyong mga pang-design. So habang ginagawa yung ating mga pinanggupit-gupit, kailangan din naman natin i-maintain ang cleanliness ng ating workplace.
ayan, tapos na ako sa aking face shield. Yung ka-pair niya na naman na face mask. Ang aking mamaniubrahin. Itong aking face mask. Tingnan natin kung anong art ang aking magagawa dito. This time naman kailangan kong tahiin. Ayan! Tapos na! Jaran! Tsaka, let's try ko na! Di ba ang ganda-ganda? So, sana nagustuhan nyo din at gawa na din kayo ng inyo para wala kayong katulad, walang katerno, kayo lang ang meron. Bye-bye!